Labag ito sa kagustuhan ng kanilang ama. Subalit, buo na ang desisyon ni Demus. Bagaman labag sa kanilang mga magulang, sumangguni si Demus sa isang inakala niyang babaylan. Uray, ano ang maaari kong gawin upang matanggal ang sumpa sa aking kapatid? Pakiusap, tulungan mo ko. Pakiusap nito sa matandang babae. Ano ang kaya mong ibigay bilang kapalit sa hinihiling mong tulong? Tanong ng matandang babae. Buhay ko, Uray. Handa kong ialay ang buhay ko kapalit ng buhay ng kapatid ko. Agad na tugon ni Demus. Buo na ang loob ni Demus noong mga panahong yon. Handa siyang ipagpalit ang buhay niya. Mabuhay lamang ang kanyang kapatid. At tumugo naman ang matanda ng, Kung gayon, sundin mo ang lahat ng sasabihin ko sa iyo. Sa pagbilog ng buwan, magsasagawa ka ng pag-aalay. Gamit ang iyong sariling dugo. Tawagin mo ang mga busaw na ikaw ay daluhan upang dinggin nila ang iyong panalangin. Ngunit pakatatandaan mo, buhay ang kapalit nito. tugon ng matanda. Nakahanda po ako dahil ayoko na mamamatay ang kapatid kong tagapagmana ng aming ama. Siya lang ang tanging makakapagtaguyod ng aming angkan. Tugon ito sa matanda. Nung mga panahong yon, buo ang loob ni Demus na ialay ang kanyang buhay kapalit ng buhay ng kanyang kapatid. At lingid sa kaalaman ng lahat ng pamilya niya, ang kanyang desisyon. Hinintay ni Demus ang pagbilog ng buwan at isinigawa ang ritual ng pag-aalay na yon. Ayon sa itinuro ng matandang babae, gumuhit siya sa lupa ng malaking bilog at mula sa gitna ay naglagay siya ng isang guhit na nagdudugtong sa bilog, kung saan doon niya ipapatak ang kanyang dugo upang dumaloy papaikot sa kanya. At matapos niyang gawin yon, tinawag niya ang mga busaw. Ang mga busaw ay mga nilalang na hindi nakikita, ngunit may kakayahang tumupad ng mga hiling ng isang taong may sapat na tapang upang ibigay ang kapalit ng kahilingang yon. Sa pagkakataong ito, ang buhay ni Demus. At habang ginagawa niya ang ritual, may nilalang na nagpakita sa kanya. Isang itim na malaaninong anyo ang nakita niya. At ang mata nito ay nagbabaga. Kayo na ba ang mga busaw na tinawag ko? Ang siyang tutupad sa kahilingan ko? Tanong ni Demus. Busaw? Ganon na ba kababa ang tingin mo sa akin? Isang busaw? Mali ka, binata. Isa kong demonyo. At oo, ako nga ang magbibigay ng iyong kahilingan. Kapalit ang maliit na bagay. Yun ay ang kaluluwa mo. Wika nito sabay tawa. Huli na para bawiin pa ni Demus ang ritual. Natawag na niya ang demonyo na inaakala niyang busaw. Bagaman may pagsisisi, wala na siyang magagawa dahil hindi na niya mababawi ang ritual. Ngayon, binata, ano ang iyong kahilingan? Tanong ng demonyo. Ang buhay ng kapatid ko. Nais kong buhayin mo ang kapatid ko kapalit ng kaluluwa ko. Tugon ni Demus.
Hindi ba siya ay kinalugdan ng mga diwata sa lupa? Bakit pa niya kakailanganin ng tulong mula sa kagaya ko? Tanong sa kanya ng demonyo. Ang kapatid ko ay isinumpa ng isang babaylan. At ngayon nararamdaman na niya ito. Kaya pakiusap, dinggin mo ang hiling ko. Pakiusap ni Demus sa demonyo. Sige, pagbibigyan kita, binata. Ngunit ang kapalit ng buhay ng kapatid mo ay hindi lamang kaluluwa mo, kung hindi mga kaluluwa. Kikitil ka ng buhay para sa akin. At ang kaluluwa ng bawat papaslangin mo ay mapapasakin. Pero huwag kang mag-alala. Dahil sa bawat bilang ng kaluluwang ihahatid mo sa akin, ay siya ring bilang ng taon na maidadagdag ko sa buhay ng kapatid mo. Simula sa araw na to, ay pagmamay-ari ko na kayong dalawa. Wika nito sabay tawa ng napakalakas at agad ding naglaho. At si Demus nawala ng malay. Paggising nito, agad din itong bumalik sa kanilang bahay. At nang tingnan niya ang kanyang kapatid, maayos na ang kalagayan nito. Agad nitong binati si Demus. "Oh, kapatid ko, saan ka nang galing? Tamang-tama, ako ay tataguri ang raha ngayong araw dahil sa matagumpay nating pagsakop sa ahop na ito. Kaya dapat ay naroon ka, hindi ka pwedeng mawala." Wika nito sa kapatid. Ngunit nang akmang sasagot na sana si Demus, ay hindi niya magawang magsalita. At unti-unti siyang nakaramdam ng init mula sa kanyang dibdib. Nanlaki ang mga mata ni Sulak nang makita niyang animoy nagbabaga ang mga mata ni Demus at unti-unti ay nagbabago ang kulay ng kanyang balat. Mula sa pagiging kayumanggi ay naging kulay itim ito na naglalabasan ang ugat niya na parabang merong nananalaytay na apoy. Unti-unti ring nagbabago ang kanyang laki. Mula sa patpating katawan ay naging napakamatipuno nitong lalaki. At dahil sa ingay na ginawa nila, nagsipuntahan ang mga kawal at tumambad sa kanila ang bagong anyo ni Demus. At dahil sa hindi nila ito kilala, sinugod nila ito at inundayan ng sibat at taga. Ngunit, laking gulat nila sapagkat tumatalbog lamang sa balat nito ang mga sandata nila. "Itigil ninyo ang inyong ginagawa! Si Demus ang nilalang na yan!" Pagpigil ni Sulak at agad din naman itong dininig ng mga kawal. Pinalabas ni Sulak ang lahat ng mga sundalong naroroon. Ipinatawag niya din ang kanilang babaylan. Naiiba ang kakayahan ng kanilang babaylan sapagkat kaya nitong silipin ang kaganapan sa nakaraan ng isang tao sa pamamagitan ng paghawak lamang. Tinipon ni Sulak ang kanyang mga magulang at mga matataas na kawal sa ilalim ng kanyang pamumuno upang marinig ang sasabihin ng babaylan. Kung sakaling ito ay isang sumpa na gawa ng kaaway, ay agad nilang malalaman kung sino ang kanilang sasalakayin. Pagdating ng babaylan, kaagad nitong nakita ang kalagayan ni Demus. Nung una natakot ito, subalit nang nakiusap si Sulak sa kanya, agad niyang sinimulan ang kanyang dapat gawin. Hinawakan niya ang kamay ni Demus at nakita ang nangyari, pati ang kasunduan nila ng demonyo. Kaagad niya itong nabitawan at nagwika ng,
Nakipagkasundo ang Ginoo sa demonyo, kapalit ang buhay ng inyong tagapagmana. Inilahad din ito ang kapalit ng kanyang ginawa. Nagulat ang lahat sa sinabi ng babaylan. Kaya kaagad nilapitan ni Sulak ang kapatid niya. Demus, asahan mo, hindi masasayang ang iyong pag-aalay ng buhay. Wika nito sa kapatid. Simula ngayon, kikilalanin ang aking kapatid bilang ang tagapaslang. At simula ngayon, hindi niya lilisanin ang aking tabi. Ito ang aking unang kautusan bilang raha ng puod na ito. At simula ngayon, iwawak na sa isipan ng lahat ang aking pagkakakilanlan. Mula rin sa araw na to, namatay na ang dating Sulak at ang aking magiging pangalan ay Balinsusay. Tatawagin niyo ko bilang Raha Balinsusay! Wika ni Sulak. At magmula nung mga araw na yon, kinilala siya bilang Raha Balinsusay. At dito nagsimula ang kwento ng isang makapangyarihang raha. At ang kanyang kapatid, dahil sa pagbabagong anyo nito, ay minabuting takpa ng kanyang muka. At sa tuwing may digmaang dadaluhan ang raha, ay naroon din ito bilang alalay sa labanan. Naging malakas din ang pangangatawan nito at kinakatakutan dahil na rin sa kanyang angking bangis sa pakikipaglaban. Hindi rin ito tinatablan ng anumang sandata. At isa sa mga matagumpay nilang pakikipaglaban ay nang sakupin nila ang lupain malapit sa isla ng Sugbo. Dahil dito naging matunog ang pangalan ng Raha sa mga karatig puok na nasasakupan nila. At dahil sa kinatakutan sila ng buong lugar, naging mapayapa ng maraming taon ang kanilang nasasakupan. Ngunit isang araw, may hindi inaasahang kaganapan ang nakapagpabago ng lahat. Nang minsang lumisan ang Raha kasama si Demus at ilan sa kanilang mga mandirigma, sinalakay ang kanilang bayan ng mga hindi kilalang pangkat at halos masira ang lahat ng kabahayan. Wala halos natira sa kanilang mga kalalakihan. Pati ang mga walang malay na sanggol ay pinagpapapatay ng mga sumalakay. At ang pinakamasakit, pinatay ng mga ito ang mga magulang ni Raha Balinsusay at Demus. Nadatnan nila ang kanilang bahay na tila ba binaliktad ng isang ipo-ipo. At nang makita ni Balinsusay ang kanyang ina, agad niya itong nilapitan at ang tanging sinambit nito ay, "Halimaw." Agad din itong nawala ng buhay. Ang kanilang ama naman, sa pag-aakalang ito ang pinuno ng bayan, pinugutan ito ng ulo at isinabit sa harap ng bahay. Ang katawan naman nito ay binalatan at ang balat ay inilatag sa mismong sahig ng bahay. Nang makita ito ni Balinsusay, ay parang sinilaban ang kanyang buong katawan. At dahil sa galit niya, isinumpa niya na hindi siya mamamatay hanggat hindi niya na ipaghihigante ang may kagagawa nito sa kanyang mga magulang. Lumipas ang maraming taon. Maraming nagbago sa buong Ahop, maging ang pamamalakad ni Raha Balinsusay ay nabago din dahil sa kanyang puot. Lahat ng dayong sumasampa sa kanilang dalampasigan, mapamangangalakal man yon o mangingisda, ay agad niyang hinuhuli at ipinapapatay. Dahilan para iwasan ng mga mananagat
ang ruta sa bahaging yon ng karagatan ng Kabisayaan. Hanggang sa dumating sa puntong tila wala na talagang ibang lahi o tribo ang nagpupunta sa kanilang sakop, kung kaya sinangguni ng Raha ang kanilang suliranin sa kanilang babaylan. Uray Saleng, napapansin kong nagiging mailap ang lahat ng dayo sa lugar natin. May maimumungkahi ka ba kung ano magandang gawin? Tanong ng Raha, at agad namang tinugon ng babaylan ang katanungang yon. Kung inyo pong mamarapatin kapunuan, iminumungkahi kong makipagtalastasan tayo ng mapayapa sa karatig ahop at puot upang muling buksan ang ating mga dalampasigan sa mga mangangalakal. Wika ng babaylan. Ang inaalala ko lamang, Uray Suling, ay maaaring matakot sila sa aking kapatid. Kaya paano ko ito isasagawa nang hindi nagdudulot ng pangamba sa aking kapwa? Malungkot na tanong ng Raha sa babaylan. Sa kabila ng pagkapuot ng Raha sa mga dayuhang pumatay sa mga magulang nila, ay nais niyang ibalik ang dating kaunlaran at kasaganahan sa kanilang sakop, lalo pa at napakalawak na ng kanilang nasasakupan. At bagaman may alinlangan, kaagad niyang tinipon ang kanyang mga tauhan at nagbigay ng utos. Maglalayag tayo patungo sa kabilang ahop, sa lupaing sakop ng mga Negrito. Hindi upang makidigma, paparoon tayo upang makipagkasundo. At naghanda ang kawal ng Raha, sakay ng kanilang malaking bangka na kung tawagin ay balangay. Agad nilang tinungo ang pulo ng Negros at agad naman silang sinalubong ng mga pangkat ng lumad na naninirahan sa lugar na yon. Ngunit hindi kaaya-aya ang kanilang pagsalubong sa pangkat ng Raha. Kaagad nilang pinaulanan ng mga palaso ang balangay ng Raha. Ngunit gayon paman, itinuloy ng Raha ang pagsampa sa dalampasigan. Pinaiwan nila ang mga kawal dahil kung sasama ang mga ito, siguradong walang matitira sa kanila dahil sa napakaraming palaso ang ipinaulan sa kanila ng mga lumad. Ngunit tumigil ang mga ito sa pagsalakay nang makita nila ang dalawang magkapatid na naglalakad papunta sa kanila na wala naman ni isang palasong nakabaon sa kanilang mga katawan. Sa halip ay hawak-hawak ng mga ito ang mga palaso na pinaulanan sa kanila. Oh, narito ang mga bala ng pana ninyo. Hindi kami naparito upang makipaglaban. Narito kami dahil nais naming makipag-usap sa inyo at sa inyong pinuno. Kaya iharap ninyo kami sa kanila. Inuulit ko, wala kaming masamang tangka. Wika ng Raha. Hindi kayo maaaring tumuloy sa aming sakop. Ipinagbabawal ang mga tagalabas. Kaya umalis na kayo. Kung hindi ay uubusin namin kayo. Galit na tugon ng isa sa mga lumad. Sige, kung ganito na lamang, daanin natin sa isang laban o pagbubuno. Kapag ako ang nanalo, dadalhin ninyo ko sa inyong pinuno. Paghahamong wika ni Raha Balinsusay. Ha? Sigurado ka ba? Hindi mo ba alam na kaming mga lumad ay kilala dahil sa aming angking kakayahan sa pakikipaglaban? Tiyak ang kamatayan mo, Raha! Tugon naman ng isa sa kanila. Ganun ba? Sige, para patas. Lahat kayo, laban sa akin. Gamitin ninyo ang inyong mga sandata. At ako naman, kamao ko lamang ang gagamitin ko laban sa inyo. Siguro naman, patas na ito para sa inyo. Muling wika ng Raha. Sadyang matatapang ang mga lumad sa kabila ng nasaksihan nilang pagsalo ng mga palaso ng Raha. Hindi pa rin sila natakot dito.
Kung gayon, pagbibigyan ka namin, Raha. Ngunit huwag mong sabihin na hindi ka namin binalaan. Wika ng isa sa kanila. Pero, maaari ko bang malaman ang pangalan mo? Tanong nito sa lumad na tagapagsalita ng kanilang pangkat. Libog! Libog ang pangalan ko. Ikaw, Raha, ano ang pangalan mo? Balik na tanong nito sa Raha. Malalaman mo kung matatalo ninyo ako. Pagkasabi ng Raha, kaagad siyang sinugod ng mga lumad na tinatansyang nasa 15 katao. Habang ang kapatid naman nitong si Demos ay nakatayo lamang sa isang sulok habang pinapanood ang Raha na nakikipaglaban. At halos nasa 8 katao na ang napapabagsak ng Raha gamit lamang ang kanyang kamay, kahit ang mga kampilan ng kalaban nito ay walang panama sa bilis nitong kumilos. Hanggang sa napabagsak niya ang lahat ng mga mandirigmang kaharap niya. Pero walang pinaslang ang Raha ni isa sa kanila. Salamat sa isang mainam na ensayo. Wika ng Raha habang nakangiti ito. Sino ka ba? At bakit kakaiba ang bilis at lakas mo? Tanong ni Libog na isa sa mga lumad. Ako, si Raha Balinsusay, ang pinuno ng ahop na katugasan. Ngayon, tumupad kayo sa napagkasunduan. Dalhin ninyo ko sa inyong pinuno. At sumunod naman ang mga lumad. Pagdating nila sa bayan ng mga lumad, binalaan ni Libog si Raha Balinsusay. Ang aming pinuno ay isang maalamat na babaylan. Isa sa mga kakayahan nito ay ang makita ang kaluluwa mo at kaya nitong masabi kung mabait kang tao o hindi. Wika nito at agad nitong tinawag ang kanilang pinuno. Paglabas nito, kaagad itong naupo sa lapag. Okay, napakaangas. Ano kaya mapag-uusapan nila, no? Pahintay na lang sa part 3. Ito, yung part 1 kasi, naka 1,000 comments eh. Kaya nalapag agad natin tong part 2. Ito kayang part 2, makakailang comments. Pag marami-rami, sunod ka agad natin yung part 3. Yun lang. Salamat.